As of now, ay doble kayod pa rin ang mga siyentipiko para makagawa ng vaccine laban sa Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 or SARS-CoV-2. Ang virus na ito ay sanhi ng pagkakaroon ng sakit na Coronavirus Disease 2019 or mas kilala sa tawag na COVID-19. Kaya naman, pinapayuhan ng Centers for Disease Control and Prevention at ng World Health Organization ang lahat na maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon at pagpapanatili na malinis ang lahat ng mga bagay na palagi nating hinahawakan sa loob ng ating mga tahanan. Tulad ng door handles, light switches, tables, handrails, mobile phones, computers, fridge, countertops, faucets, and sinks. What's up guys? This is Sir Resty and I am the Cooking Engineer. If you are new to my channel, please hit the subscribe button and the notification bell para mas updated ka sa mga bago kong videos. In this episode, gagawa ko ng epektibong disinfectant. Ito yung mga gagamitin ko para makagawa tayo ng disinfectant. We have water, bleach, mga glassware, we have measuring cups, hand gloves, amber bottle or dark bottle, and spray bottles. Kakailanganin natin ng 1/3 cup ng bleach at 1 galon ng malinis na tubig. Paalala lamang sa mga magulang, huwag ninyong hahayaan ng mga bata na gawin ito. So without any further ado, let's get started.
So ayan guys, we just made an effective disinfectant laban sa mga coronaviruses, lalo-lalo na sa SARS-CoV-2. I hope may natutunan kayo sa video ko at sa next episode ko ay gagawa ako ng hand sanitizer. Bye!